Hi everyone! Welcome to Sulit Tech Reviews. Again, smartwatch ulit yung pag-uusapan natin ngayon. At actually, ang tagal na ng relo na to sa akin. Siguro more than a month, parang ganun. Binili ko siya sa Lazada. Hindi to sponsored guys ng Samsung. Talagang kami yung bumili nito. So, i-unbox natin to ngayon. Tapos, bibigay ko lang sa inyo yung mga nagustuhan kong feature ng Samsung Galaxy Watch 46mm. Yun yung size niya. At kung bakit ko nasabi guys na ito yung pinaka-paborito kong smartwatch sa lahat. Okay, so unbox muna natin guys. So makikita nyo naman na kulay itim yung box ng Galaxy Watch 46mm. Simple lang. Pagbukas natin, makikita natin agad yung Galaxy Watch na guys, na love at first sight talaga ako. Sobrang ganda ng watch na to. Pero mamaya, pag-usapan pa natin yan, itabi muna natin. Meron tayong makikitang pouch na kulay itim dito. So, yung laman niyan ay yung cable ng wireless charger. Tapos, meron pang isang pouch na ang laman ay extra strap. Ito yung gagamitin natin kung sakali na meron tayong mas maliit na kamay or yung default na nakalagay na strap ay mas malaki sa atin. At meron tayong makikitang plastic sa loob at ang laman niyan ay yung wireless charger. So ito lahat guys yung laman ng box. Okay, before ko sabihin guys yung feedback ko sa smartwatch na to, siguro nagtataka kayo na yung in-unbox ko kanina at saka yung pinapakita ko sa inyo ngayon ay medyo iba na itsura. Ito pa rin yun guys, pero meron lang mga accessories akong kinabit. Yun muna yung pag-usapan natin. Okay, sunod natin pag-uusapan guys, set aside ko muna to, ay yung protection na binili ko dito sa Galaxy Watch. At dahil ito nga yung paborito kong Android watch sa ngayon, syempre kailangan natin ingatan yan. So ang una nating binili na protection guys ay ito. Yan. So meron tayong parang jelly case para dito sa ating watch. So, dalawa na siya kapag binili mo. Lahat ng sasabihin ko guys, nandiyan yung link sa description sa baba. So, pwede nyo i-check kung meron kayong Galaxy Watch. Malaking tulong to sa inyo. So, ito siya. Yan. Malambot lang siya. So, ang gagawin lang natin ay ikabit siya. Yan. Para siyang cellphone na meron jelly case. Yan. So, hindi siya halata na meron jelly case kasi nga glossy din. So, mukhang stainless din. Ang susunod na protection na binili natin guys ay ito. Yan, from Ringke, screen protector siya. Kasi kung mapansin ninyo, gamit ko na siya for 2 weeks. Pero hindi ko pa rin tinatanggal yung plastic film dito sa watch face kasi nga wala pa yung screen protector. So, tiniis ko yun guys. So, ito yun. Meron siyang kasamang ganito. Yan. Thank you card. So, nandyan din yung link sa description sa baba kung saan ko ito nabili. Siyempre sa official page ng Ringke Philippines guys. So, ito yun. Mamaya ikakabit natin. Papakita ko sa inyo. Tapos kapag bumili kayo nito guys, ang laman nito ay 3 screen protector na. So kung sakali na dumating yung time na madami ng gasgas, ganyan, or mabasag, huwag naman sana, pero kung sakaling mangyari yun, meron pa kayong extra na screen protector. Okay, susunod na protection na binili ko guys, actually hindi mo protection, pero strap. Ito siya, stainless steel na strap para mas magmukha siyang dress watch or totoong relo. Tapos meron siyang kasamang pang-adjust na. Yan. So kayo na yung bahalang ma-adjust sa haba ng stainless steel na strap na to. So lahat ng protection na pinakita ko so far, kakabit natin mamaya. Tapos papakita ko sa inyo yung itsura ng Galaxy Watch kapag nakasuot na lahat. At higit sa lahat guys, merong ipinadala sa akin ng Ringke Philippines na accessory para dito sa Galaxy Watch na alam kong magugustuhan nyo talaga. Pakita ko sa inyo. Okay, so ito yun guys. Meron tayo ritong 6 boxes. Ano to? Ito yung Ringke Bezel para sa Samsung Galaxy Watch 46mm. So, iba-iba yung kulay niyan. So, natuturn pa ako actually. So, isa-isayin natin. So, ito yung kulay blue na ring. Ito yung color gray or stainless steel din. So, mag-match din to dun sa stainless steel na band natin. Tapos meron din siyang sporty na ring. So kung ayaw natin tanggalin yung default na strap niya, bagay na bagay talaga to. Tapos meron din tayong simple na design, silver. Meron din tayong plain black. So kung gusto mo lang lagay ng protection pero gusto mong ma-maintain yung color black na ring niya, ito yun. At lastly,
rose gold. Yan, kung gusto nating lagyan ng gold touch yung Samsung Galaxy Watch, perfecto. So sa tingin nyo guys, ano yung pinakamagandang Ringke bezel para dito sa Galaxy Watch ko? Please comment down below. Pero sa ngayon, ang pipiliin ko muna, actually, ang tagal kong pinagpilian to guys. Ang tagal kong pinag-isipan talaga. Natuturn ako sa dalawang to. Pero sa ngayon, siguro, eto muna yung ilalagay natin. So pakita ko sa inyo kung paano to ini-install guys. So tanggalin natin sa box. Okay, so ito siya guys. Okay. So, wala nang ibang laman yung box. Bukod dito sa ayan, adhesive niya. Ayan, extra adhesive. Ayan. So, ito kasing ring, ang gagawin lang natin dito ay idikit. Ididikit lang natin siya. So, yung ilalim niya, double adhesive. Ayan. Lalagay lang natin siya dito sa top. Ayan, parang ganyan. Oops. Okay, so excited na ako guys na i-setup to. So, setup ko muna tapos pakita ko sa inyo yung itsura ng watch after ko ilagay lahat ng accessory na nabili natin. Kasama na itong pinadala ng Ringke, yung Ringke bezel. So, ulitin ko guys, lahat ng accessory nandyan sa description sa baba. Okay? So, papakita ko na sa inyo guys yung final result ng pagkakabit natin ng protection, yung tempered glass, tsaka yung bagong strap natin. So, ito na siya. So, andyan na yung kanyang screen protector, yung tempered glass from Ringke, tapos yung strap natin, na-adjust ko na rin, tapos yung jelly case at yung Ringke bezel. Yan, sobrang ganda niya guys. Ganda. Okay, so ngayon guys, puntahan natin yung full review ng Samsung Galaxy Watch. Okay, start tayo guys sa specs. Sa processor, meron siyang Samsung Exynos 9110, 1.1 GHz dual core. Pagdating sa display, meron siyang 1.3 inches, 360 by 360 Super AMOLED screen na protected ng Corning Gorilla Glass DX+. Sa operating system naman, meron siyang Tizen OS 4.0. Pagdating sa RAM, meron siyang 768 MB. At sa internal storage, meron siyang 4 GB. Pagdating sa wireless connection, meron siyang NFC, meron siyang Wi-Fi, meron siyang Bluetooth 4.2, at GPS. Pagdating naman sa sensors, meron siyang accelerometer, barometer, gyro, heart rate, at ambient light. Pagdating naman sa protection, meron siyang IP68, dust and water resistant, 5 ATM din siya, ibig sabihin pwede nating isubmerge yung smartwatch ito hanggang 50 meters. Meron din siyang integrated microphone at speaker. At pagdating sa battery, meron siyang 472 mAh na battery na capable sa wireless charging. Okay, so dun tayo guys sa 5 reasons kung bakit sobrang paborito ko yung smartwatch na to. At bakit ko i-recommend sa inyo itong relo na to guys as your next smartwatch. Okay, so number 1 guys, accurate lahat. Magmula sa heart rate sensor, sa accelerometer, at kahit yung ambient light sensor niya, yung mag-a-adjust yung screen brightness depende sa lighting condition, sobrang accurate lahat guys. At yung step counts din pala, accurate na accurate din. At kapag na-detect ng watch na patagal ka naglalakad, madedetect niya yun kasi nga meron siyang activity tracker. At kapag nabot mo na guys yung goal mo sa step counts, manonotify ka rin. So syempre, makakapagpa-boost yun ng gana mo o ng mood mo na ituloy pa yung pag-workout. At sobrang dami pa guys, no? Madami pang activity tracker na nade-detect yung Galaxy smartwatch. Hindi ko lang talaga ma-detailed lahat ngayon kasi kukulangin talaga tayo ng oras. Okay, number 2 na reason ko guys ay yung notification niya. Okay, pagdating sa notification guys, walang delay dun sa smartphone, as in sabay talaga sila. Tapos, mababasa mo talaga yung notification mo kapag tinignan mo sa watch. Okay, third reason kung bakit ko gustong-gusto tong smartwatch na to guys, sobrang ganda ng display. Ulitin ko, Super AMOLED screen siya at kahit sa outdoor, makikita mo talaga yung display ng watch. Wala kang magiging problema guys. Number 4, speed. Maganda yung chipset niya guys. Sinabi ko kanina naka-Exynos chipset siya tapos Tizen OS na gawa ng Samsung mismo. Wala akong masabi guys. Ang bilis ng smartwatch na to. At last reason ko guys kung ba't gustong-gusto ko ng smartwatch na to, yung watch faces tsaka yung applications na pwede mong ma-install sa kanya. Ulitin ko, meron siyang 4 GB na internal storage. So, marami kang ma-install na
watch faces bukod pa dun sa mga watch faces na naka-install na dito sa Galaxy Smartwatch. At idagdag ko lang din pala guys, pwede mong makontrol yung music na pinaplay mo sa phone mo. Halimbawa, ang pinaplay mo ay galing sa Spotify, pwede mo makontrol dito sa smartwatch nang wala nang kailangan pang i-install na third-party application. Okay, so marirecommend ko ba guys yung Samsung Galaxy Watch, specifically yung 46mm. Yes guys, marirecommend ko to, super duper marirecommend ko siya, sobrang sulit. As in, wala akong pinagsisihan dito sa smartwatch na to. Sobrang tagal pa siguro bago mapalitan yung statement na yung Galaxy Watch ang paborito kong smartwatch. So kung gusto nyo guys ma-check sa Lazada kung saan ko binili tong smartwatch ito, nandiyan yung link sa description sa baba kung gusto nyo lang naman. At kung nagpaplano kang bumili ng smartwatch, again, highly recommended, Samsung Galaxy Watch. So sana nakatulong ulit tong video na to guys. At please don't forget to like, comment, and subscribe. Hanggang dito lang muna tayo. Para sa samot-saring unboxing reviews, this is Sulit Tech Reviews.